Itago niyo na lang ako sa pangalang Roberto. May edad na. Kasalukuyang nakatira sa Bulacan. Alam niyo, natutuwa ang makinig sa mga kwentong kababalagan. Maraming platform ang naggalat sa YouTube. Hindi lamang sa inyo kung hindi nakikinig din ako sa iba. Maging ang mga kababalagan mula sa mga banyaga. Ang dahilan ay hinahanap ko talaga ang kwento na maihahalin tulad sa naranasan ko nung bata pa ako. May iba namang tingin kong kapareha pero hindi talaga literal. Minsan, napapaisip ako at nakapagtataka. Bakit naging ganon? Bakit naging ganito? Bagaman katulad ng sakin pero parang hilaw ang kwento na may halong labis at kulang. Alam ko po kasi talaga ang kababalagan. Lalo't mata ko mismo ang nakasaksi katunayan, dahil sa pangyaring yon, nagkaroon ako ng sakit na anxiety. Mabuti na nga lang at hindi lumala ito. Lilinawin ko lamang po na ang kwentong ibabahagi ko ay talagang madiin at detalyado. Ito din ay nababasi sa totoong lugar na pinangyarihan. Sabihin niyo nang may pagkasarkastiko akong pagkatao pero gusto ko lamang idiin na katotohanan talaga ito. Base sa kung ano ang meron at walang labis, walang kulang. Dekada 80. Nasa labing tatlong taong gulang pa lamang ako. Lumaki ako sa bahay namin sa Cotabato. Kasama ang tiyo at tiya ko. Sabihin na nating sa liblib yun. Literal dahil ang Cotabato ay nasa mataas na lugar talaga sa gitnang Mindanao ito kung saan pinamumugaran ng mga rebelde. May mga magulang naman ako kaso may kanika nilang pamilya. Bali anak ako sa pagtadalaga ng nanay ko. Alam ko kung saan sila nakatira pero hindi na lamang natin babanggitin dito. Gawa ng hindi naman patungkol sa kanilang kwento. Wala na akong pake sa kanila noon. Ang alam ko nang Iniwan nila ako nang maliit pa lamang ako. Ang tiya ko ay itago na lamang natin sa pangalang Tia Socorro. Ang asawa niya naman ay si Tio Raul. Hindi sila nabibiyayaan ng anak kung kaya lahat ng luho napunta sa akin. Maging ang pagmamahal na para na rin tunay na anak nila. Mababait. Tinitingala akong magulang pero... Sa akin lang. Sa iba. Ewan ko lang sa iba. Nung nagkaroon na ako ng kamalayan ay napapansin ko sa tiyo at tiya na may ginagawa na hindi ko nakikita sa normal na mag-asawa. Hindi yung tipong iniisip niya dyan ha. Ang tinutukoy ko ay ang gawain nila sa araw-araw. Ang tahimik kasi nilang dalawa. Si Tia, parating nasa loob ng silid. Hindi ko naman alam ang ginagawa sa loob. Habang ang tiyo ko naman madalas lumalabas tuwing gabi. Ang naririnig ko lang sa kanya bago umalis ay huwag umanong kakausap ng tao na hindi kilala. Lalo na kapag bisita ito. Hanggat maaari ang tiya ko lamang umano ang kakausap. Ewan ko ba, pero nawiwirduan ako sa kanila dati. Idagdag pa dyan na napakahilig ng tiya sa koro ko sa mga insekto. Klase-klase yon. Alam ko kung ano-ano. Nakasilid yon isa-isa sa mga garapong nakalagay lang sa gilid ng altar. Altar namang walang imahin ng ama. Kung hindi ang nag-iisang nakatirik na kandilang kulay itim. Ang mga insekto ng tiya ko. Mga salagubang, alupihan, alakdan, bulate, langgam at ang pinakaayaw ko nun, yung parang garapata at malaking surot. Sinlaki siguro ng daliri ko sa paa ang isa nun, at lampas sampu yun sa isang garapon. Nakakakilabot tingnan, yung garapata naman ay nang lilimahid ang katawan na animoy pigsa na puputok na. Sinlaki ng holen. At yun din ang pinakapaboritong insekto ng tiya ko nun. Pinapagapang niya sa kanyang palad at pinapakita pa sa akin. Kitang-kita ko ang maliliit na mga paa nito na hindi mo aakalaing kayang buhati ng kanyang katawan. Nakita ko din si Tia minsan na nanghuli ng langaw. Yung langaw na malalaki na kulay ubi ang tiyan. Nakapangdidire. Malay mo, tumungtong pala yon sa patay o hindi naman sa dumi ng tao, di ba? Ang bahay namin malaki. Pero isang palapag lamang ito. Isa lang ang silid at ang umuuko pa sa kabuuan ng bahay ay ang malawak na sala. Makikita mo sa loob ang samot saring kagamitan na antigo. Luma na ang bahay na yon at ayon sa tiya ko, tinayo umano ito noon pang unang digmaan. Bali ang bahay na ito ay kumon kung tawagin. Si Tia lamang ang nangangalaga. Buhat ng parang rancho ang paligid. Kaya malayo ang mga kapitbahay. Lupain ito ng angka namin. Ang makikita mong mga tanim ay mga mangga at puno ng niyog. May mangilan nilang saging pero hindi ganon karami. May mga prutas naman pero hindi mo maakit ang puno. Hindi naman sa matayog o malaki kung di napuno ng hantik, putakte, bubuyog at kung ano-ano pang insekto. Walang matinong puno ng prutas doon. Puro insekto makikita mo. Mahigad pa nga. Biro mo, abukado yon, makopa, duhat, langka, santol, at yung maliliit na bunga. Ang lasa pa nga nito, maasim-asim pero angat ang katamisan. Hindi ko alam ang pangalan at nakalimutan ko na rin. Siguro ang prutas doon na maayos, yun lamang ang saging na kulay ubi ang bunga at ang lalaki pa. Hindi kasi insekto ang namumugad doon, kundi mga susunggubat. Pero hindi naman ako pinapakain ng tiya noon dahil nakakasira o mano ng tiyan. Bagamat ang bahay na yon ay may iisang silid lang, hindi ako minsan nakapasok sa loob ng silid na 'yon. Pinagbabawalan kasi ako ng tiyahin ko. Kung maitatanong niyo kung saan ako natutulog, sa likod ng bahay may bodega doon. 'Yun ang silid tulugan ko. Malinis naman, simpatiko. Nakadikit lamang ito sa bahay pero may hiwalay na pintuan. Ayos 'lamang naman sa akin kasi mas maganda naman doon sa silid ko kumpara sa loob ng bahay. Nakakapangilabot. Para bang haunted house. Mabuti sana kung maiingay sila tiyo at tiya kaso ang tahimik talaga. At halos hindi nag-uusap at kung mag-usap man. Pabulong. At kung minsan, sinyasan lang. Ultimo ako, nahahawaan. Para natuloy akong napipi. Nakakabaliw doon at wala akong makausap lalo na kapag umaalis ang dalawa at babalik matapos ng ilang araw. Para akong binartulina. Hindi naman ako galang bata. Hindi ako mahilig maglakwatsa. Wala akong kaibigan. Kung hindi ang sarili ko lang. Minsan ay kinakausap ko ang sarili ko na parang nilayasan ng saktong katinuan. Ang lugar na talagang kinatatakutan ko doon ay yung likod ng bahay Nakatapat pa ito sa bodega. Pero nasa bandang unahan. Nasa loob ito ng manggahan. May apat na puntod kasi doon. Libingan ng pamilya namin at doon din nakalibing ang lolo at lola ko. Maging ang kapatid ng tiyahin ko na nagkasakit noon ng malubha. Doon din. May nakikita ako doong babaeng nakabelo tuwing hapon yon at nagtitirik ng kandila. Hindi ko alam kung sino pero sa palagay ko nga noon ay kamag-anak namin pero ni Minsan, hindi ko nilalapitan. Nakakatakot kasi talaga yung lugar. Nga pala, para maging malinaw ay si Tia ay kapatid ng nanay ko. At ang tiya ko ang pinakapanganay sa magkakapatid. Apat silang lahat at puro babae. Tinanong ko ang tiya sa kung anong ikinamatay ng kapatid nilang isa. Ang sabi ng tiya ko ay sakit umano na walang lunas na sugat. Kumaga, parang diabetes. May kaya ang pamilya namin. Inaamin ko yon. Maliban kasi sa lupain ay may digosyo din ng tiya ko at hindi ko na lamang babanggitin dito kung ano. Katunayan, hindi ako pumapasok sa eskwela. May pumupunta lang na tutor sa amin na ayon pa sa tiya ko ay guro at restrado. Gusto ko noong makapag-aral sa publiko. Imbang maraming tao. Kaso hindi ako pinayagan. Magiging panatag o manuang tiya ko kung nasa bahay lamang ako. Ewan ko ba. Ang ipinagtataka ko lang noon ay kapag may napapadaang tao sa bahay. Kapansin-pansin ang pagkatakot lalo na kapag nakikita nila si Tia. Bumibilis ang paglalakad at panaisipat pa. Isang araw, napadalaw noon ng kapatid ng Tia ko. Siyempre, Tia ko din. Itago na lamang natin sa pangalang Tia Solidad. Kasunod siya ng Tia Socorro. Naguusap sila noon sa sala at naririnig ko na may sakit umano ang anak ng Tia Solidad at kinakailangan niya ng tulong. Ang sabi naman ng tiya Socorro, dali no Mano sa bahay para masuri niya. Mabilis kong naisip na baka doktor itong si tiya bukod sa negosyante. Biro mo, susuriin niya umano. Pinsan ko ang may sakit at ang pangalan nito ay Manuel. Binata na si Kuya Manuel noon. Mabait sa akin at lagi akong pinapaalalaan na noon na mag-iingat sa bahay. Hindi ko naman alam kung bakit mag-iingat. Eh wala namang piligro at malaya nga ako nun. Kaso, hanggang dun lang. Dinala nga si Kuya Manuel sa bahay. Nang hilakbot ako sa nakita ko, napakapayat niya na para patay na ang itsura. Tuyong-tuyo ang balat at may sugat ito sa paanon. Ang laki ng sugat niya, nakakadiri tingnan naninilaw na wari bay bulok na karne na nanlilimahid sa may langis. Amoy na amoy ko ang nakakasulasok na baho. Hindi naman ganoon ang Kuya Manuel ko. Isang buwan ng nakakaraan ay nakita ko pa nga itong masigla, malusog at makisig. Pero sa puntong yon, parang patay na ito kahit, kahit buhay pa. Nanonood lamang ako noon. Nasa sala. Nabungad banda sa likod ng muebles. Si Kuya Manuel ay nakahiga sa muebles. Kami lamang dalawa sa sala. Buhat nang pumasok din sa silid si Tia Solidad kasama si Tio Socorro. Ang tagal nilang lumabas. Si Kuya Manuel noon ay nakatulala. Lumuluha ang mga mata. Nakikita ko pang nilalangaw ang sugat ni Kuya. Narinig ko ang boses ni Latia sa loob ng silid. Tunog nagdarasal. Pero hindi naman yon naririnig sa simbahan. Para bang may kasama pa yung ungol. Gusto ko nung lapitan si Kuya Manuel kaso hindi ko kinakaya ang baho niya. Idagdag pa dyan na diring-diri ako sa sugat. Malaki pa yon sa talampakan. Kitang-kita ko pa ang likidong dumadalay sa kanyang paamula sa sugat tapos yung laman. Parang gumagalaw. Yun bang umaalon-alon? Kasabay naman ito ay tila may pumuputok. May lalarawan ko nga ngayon na parabang kumukulong tubig yon At pumuputok yung bula. Pagkalabas nila tiya sa silid ay nakita kong may bit-bit na garapon ang tiya sa koro. Bukod pa diyan ay may kandila ding lusaw at kulay itimang kulay. Kagad kong tinignan noon ang mga nakahilerang garapon malapit sa altar. Wala doon yung lagayan ng malalaking surot. Kung kaya naman mabilis kong naisip na baka, yun ang hawak ni tiya. Hindi pa kasi sila lumapit kay Kuya Manuel. Naroon pa ito sa kusina banda. May pinag-uusapan sa panay pa sa akin ng tiya solidada. Ilang saglit lamang ang lumabas ang tiya solidad na siya namang paglapit ng tiya sa kay Kuya Manuel. Tinanaw ko sa bintana si tiya. Nakita ko itong naglakad patungo doon sa may sagingan. May kinukuha. Kung hindi ako nagkakamali. Susuyon. Takang-taka naman ako at wika ko pa sa sarili. Anong gagawin niya sa susok? Matapos noon ay bumalik na sa loob si Tia Solidad. Nilapag niya ang tatlong suso sa lamesa. Nasa tabi lamang ito ni Kuya Manuel at detalyado kong nasisilayan gawa na nga. Malapit lang din kasi yon. Nilagay din doon ng Tia Socorro ang garapon. Doon ko nakumpirma na yun nga yung lagayan ng malalaking surot pero naglalakbay sa diwa ko ang malaking katanungan. Bakit? Anong gagawin ng tiya sa insekto? Hinubaran ng damit si Kuya Manuel. Nakabrief lamang ito ng mga sandaling yon. Yung kandilang itim ay tinirik ng tiya sa lamesa at yung tatlong suso nilagay sa noo, dibdib, at siya ni Kuya Manuel. Tapos sa binuksan ng tiya, sukoro so ang garapon. Nagulat ako. Hindi naman ata doktor si Tia. Kumuha siya ng surot. Inabot niya lamang ito gamit ang isang daliri at wari ba may sariling isip ang surot na iyon. May isang umakyat sa kanyang kamay at kitang kita ko itong gumagapang. Nawari bang gagambang bagong kuha. Pahinto-hinto ang lakad hanggang sa umabot sa bisig nun. Napapitlag ako. Paano ba naman kasi? Yung kandila ay bigla na lamang nagkaroon ng sindi. Tinitigan ko yung maigi kung hindi ba ako nagkakamali. Totoo ang nakita ko. Nakasindi ang kandila. Nakaramdam ako ng takot. Sino ba namang hindi? Paano nagkaroon ng sindi ang kandilang iyon? Naiisip ko na parang may kaluluwang katabi si Tia. Gawa ng bigla ding lumamig ang pakiramdam ko. Pero hindi ako umalis sa kinatatayuan. Nanonood pa rin ako kahit alam kong hindi na maganda ang nangyayari noon. Yung balahibo ko noon ay dama ko ang pagtatayuan hanggang batok. Yung surot. Nilagay ni Tia sa gitna ng sugat. Hindi ko alam kung bakit niya nilagay yon. Nakita ko pang lumalangoy ang surot na yon sa gumagalaw na likidong kulay dilaw. Pagkatapos nun, lumubog yon sa sugat. Naglaho na lamang bigla sa paningin ko. Nagsisimula namang magising noon ang mga suso. Gumapang yon sa kung saan inilagay sa katawan ng pinsan ko. Ilang saglit lang ay kinuha na ni Tia ang kandila at sa maniwala man kayo o sa hindi, pinatakan ng Tia ko ng lusaw na kandila yung sugat na yon. Nakakapangilabot tingnan. Ang <laughs> sakit kaya noon. Pero hindi ko man lang nakita si Kuya Manuel na dumaing. Sa halip ay nanatili lamang itong nakatulala habang lumuluha ang mga mata. Tingin mo gagana? Tanong ng tiya solidad sa tiya Socorro. Kapag patay na lumabas yung mga alaga ko, ibig sabihin hindi gumana. Pero kapag buhay, ibig sabihin ay ibinilik na natin sa mambabarang ang sumpa. Magdusa siya. Ikaw lang naman yung kayang gumawa niyan eh. Mambabarang kontra mambabarang. Mainit sila sa atin. Wala naman tayong kasalanan sa kanila. Ikaw ba, Ate Socorro? May naiisip ka bang dahilan kung bakit? Tanong naman ni Tia Solidad matapos sabihin ni Tia Socorro nun. Meron Solidad. Noon pa man ay nakikipagkompetensya na ang ang kanila sa atin. Alam mo yon. dahil naikwento ng nanay natin ang bangayan ng pamilya. Hindi ko alam kung kapareha lang naman ng pamamaraan. Kapwa mambabarang. Sambit ni Tia Socorro. Doon ko palang nalaman na mambabarang pala si Tia. At base sa kabuuan ng pagkakaintindi ko, ang kan kami ng mambabarang. Nagpatuloy sa pagsasalita si Tia pero habang nangyayari ito, sumisipat sa akin si Tia. Na tila ba kasama na ako sa usapan nun. Ang sabi ng Tia Socorro, ang ikinamatay o mano ng isang kapatid nila ay barang din. At ang pumatay, ito din ang bumarang sa Kuya Manuel. Dagdag pa ng Tia, gantihan daw ang bawat panig. Kung sino ang mahina ay siya ang tatamaan at kung sino ang tinamaan. Walang kasiguraduhang mabubuhay pa o hindi nun. Sumabat naman si Tia Solidad. Nagsagawa o mano siya ng seremonya ng isang linggo sa punto ng abuelo ko. Kada hapon umano ay nagtitirik siya ng kandila nun. Pinapalakas niya ang kanyang korunungan. Pero hindi ito naging sapat para maprotekta ng pamilya niya tumama pa rin sa kanila ang birada ng kalaban. Hayaan mo, ako na'y magsasagawa ng seremonya. Wala kasi kay dito sa bahay, katulad na lang ng kapatid nating namatay. Kung narito lamang siya ay hindi siya mababarang. Doon ko napagtanto na si Tia Silidad pala ang nakikita ko doon sa maliit na simenteryo. Aligagang gagaha ako noon at hindi ko lubos maisip na angkan kami ng mambabarang. Kaya pala napapansin kong tila kinatatakutan kami ng mga tao. Nga pala, kung matatanong kung bakit ko alam ang mambabarang sa mga sandaling yon. Dahil ito sa tiyo ulko. Nakakita kasi ako noon ng aklat sa lumang aparador sa bodega. May lamang mga kataga at nababasa ko ito. May mga taong nakaguhit na may anino ng demonyo. Lumang libro yon at may laso pa na kulay pula. Wari bang tali ito sa libro? Kaya natanong ko si Tio Raul noon kung ano ang ibig sabihin ng mga laman. Siyempre, kasagsagan pa yun ang pag-aaral ko sa mga bagay na hindi ko pa alam. At ang sabi niya ay libreta daw ito ng mambabarang ang mambabarang may sa demonyo. Likas na may abilidad na hindi pang karaniwan at kung susumahin ay magaling sa mahika at ang ginagamit na kapangyarihan ay mula sa kadiliman. Hindi ko lang alam noon mga kagiliw na ang kinikwento pala ni Tio Raul. Walang iba kundi ang angkan namin. Ang Tio Raul bagamat napakatahimik at misteryosong tao, siya lang naman ang nakakausap ko. Bagamat minsan lamang pero lahat ay may punto. Siguro naman, malinaw sa atin ang pamamaraan ng mababarang, di ba? Dahil nasa kwento nga ito at totoong pangyayari pa. Hindi pa natapos doon ang lahat. Simula pa lang yon. Balisa na ang tiya sulitid ko. Tumabi ito sa akin at nasa likod niya ako. Panay pa ng lingon sa akin ng tiya, solidad at niningitian ako noon pero nakikita kong basa ang kanyang mga mata. Nawari ba'y maiiyak na? Inisa-isa niya rin kinuha ang mga suso. Tapos ay may mga ibinulong sa hangin na hindi ko maintindihan. Nilagay niya ang mga suso sa sahigat, isa-isa itong pinatakan ng kandila. Sigurado akong patay ang mga susong yon. Niligo ba naman ang lusaw ng kandila eh? Hanggang sa biglang napabuntong hininga si Tia Socorro. Tumingala. Sabay ngiti at titig sa amin ng Tia Soledad. Hmm. Nagtagumpay tayo. Masdan niyo ang sugat. Uy ka ni Tia Socorro. Napatigil ako sa paghinga ng mga sandaling ito. Nakita kong nakalabas na ang surot. Nasa gilid na ito ng malaking sugat. Gumagapang at kinuha yon ng tiya sa baylagay sa garapon. Pagkatapos na pagkatapos masara ang garapon. Namatay ang ilaw sa kandila. Napuno na ng kababalaga ng isip ko noon. Yung sugat pa ay unti-unting natutuyo. Nawawala na rin ang pamumula ng balat sa buong paa. Yung parang bulok na karne. Nagmistula na itong balat na wari sa papel de liha. Magaspang tingnan. Ang nagpadagdag pa sa pagtataka at pagkamangha ko noon ay yung bigla na lamang huminga ng malalim si Kuya Manuel. Yun bang tila galing sa pagsisid sa tubig ng ilang segundo at pagkaahon ay naghabol ng hininga. Ganun na ganun si Kuya Manuel. Pansin ko din na naging masigla na ang kanyang muka. Nagawa na nitong umiti at magsalita. Wala akong ibang narinig kay Kuya kung hindi pa sasalamat dahil nasalba pa ang kanyang buhay. Tumingin pa sa akin si Kuya. Nagtaka kung bakit naroroon ako sa uluhan niya. Ibig sabihin lang ay wala sa sarili si kuya. At sa mga sandaling palang nagkaulirat. Biro mo, ganun kalala ang tama ng barang. Doon na natili si Kuya Manuel ng ilang araw sa bahay. Dinadalaw siya ng tiya sulitad tuwing hapon. Malapit lang naman ang bahay nila mula sa kumunatirahan. tirahan. Siguro ang layo nito. Mga isang kilometro lang at kayang lakarin nun. Si Tia Socorro. Nakikita kong hindi na namamalagi sa silid niya. Sa halip, kung saan ako naroroon din siya. Wari bang may gustong sabihin pero nahihiya lang. Halatang halata kasi sa kinikilos niya. Naging sensitibo kasi ako nang gawa ng may mga natuklasan ako nakamasid na ako lagi kay tiya noon hanggang sa isang hapon habang nasa bodega ako pumasok si tiya at kinausap ako kamusta ka dito masaya ka ba ah bakit niyo naman natanong yan tiya nakakapanibago ka hinayaan lang kitang panoorin yon naalala mo yung araw na yun tama gusto ko kasing malaman mo na kung anong meron sa atin. Siguro ikaw, hindi mo pa pinapasok ang gawain ito. Dahil nga bata ka pa. Mangbabarang tayo, pero hindi namiminsala. Sadyang nga lang may galit sa atin noon pa man. Siguro alam mo na yung dahilan kung bakit mas pinili kong dito ka na lang sa bahay mag-aral kaysa sa hiniling mo sa akin, di ba? Pinoprotektahan kasi Pinoprotektahan kasi kita. Bukod pa ba dyan, baka kasi may masabi ka sa mga tao patungkol sa nakikita mo dito sa loob ng bahay. Tia, ayos lang po sa akin pero hindi ko po maiwasang matakot eh. Ang sabi kasi ng tiyo, gawain daw po yan ng demonyo. Tumawa ang tiya ko. Para bang tuwang-tuwa ito sa sinabi ko noon. Ano ka mo? Sabi niya yon. Gawain pala ng demonyo ang ginawa ko. Ano na kaya sa kanya? Doon na tahimik ako. At kaagad naglakbay sa aking diwa ang sinabi ng tiya. Anong meron sa tiyo ko? Yun ang pagkakaintindi ko sa kanya. Kung demonyo si tiya at kinukumpara niya ang sarili kay tiyo. Nawari bang mas masama pa ito sa kanya? Anong klase si tiyo nun? Hindi ko pa man na itatanong kay tiyan ang nais ko pakawalang kataga. Sinabi niyang pareha lamang umano sila ng tiyo ko. Akala ko noon ay mang babarang din si tiyo pero Madalas nakakasundo ng mga mamabarang Roberto. Mga aswang. Talagang hindi nalalayo ang kanilang pananaw. Kaya nga nagkaintindihan kagad kami ng tiyo mo. At hindi naglaon, nagkatuluyan. Hindi nga lang kami nabibayaan ng anak. May sumpa kasi ako. Sumpa na dati pa tumama sa akin nung bata pa kami ng mga kapatid ko. Hindi ako magkakaanak. Teka tiya Malinaw na sa akin na hindi talaga kayo magkakaanak. Matanda na rin po kasi kayo eh. Pero, aswang si Tiuraol. Raul? Wika ko nun. Orang mismo kasing rumihistro sa isipan ko ang paliwanag ng tiya Aswang ang nakakasundo ng isang mambabarang. Kung kaya't maaaring aswang si tiyo. At hindi nga ako nagkamali mga kagiliw dahil binigyang linaw yun ni tiya. Kung hindi ko mo ano napapansin, madalas itong wala sa gabi. Niyaya ako ni tiya na sumama sa kanya. Sumunod naman ako nagtungo kami sa kamanggahan. Huminto kami malapit doon sa maliit na simenteryo. Nakikita mo ba ang malaking puno ng nara sa kanto ng lupain? Sa itaas niyan, dyan namamalagi ang tiyo mo tuwing gabi. Dyan siya natutulog. Dan ko siya na pagkakatuwaan dati. Gusto mo bang makakita ang itsura ng aswang? Diyos ko po, wag na lang po, tiya. Kailanman hindi ko hinangad makakita ng aswang. Kumain po ba ng tao ang aswang? Ang sagot ni Tia sa tanong ko, kung mabibigyan umano ho ng pagkakataon ay kakain talaga. Pero hindi nananalo ng kapitbahay ang nilalang. Doon lang sa malayo. Kilala siya ni Tia Solidad. Maging ang nanay ko umano, kilalang kilala si Tirol at hindi umano natatakot ang angkan namin sa aswang. Walang dapat ikatakot sa kanila. Katunayan, kami umano ang kinatatakutan nila. Maniwala ka sa akin, totoo. Oh, nginiwingi pa yung bibig mo. E eh, nagsasabi ako ng totoo. Mas malakas pa yung angka natin sa mga aswang. Tandaan mo yan. Hindi na ako nagsalita nun pero nagmit siya yon upang mailang na ako kay tiyo. Hindi pa man ako nakakakita ng aswang noon pero matunog na ang pananalasa ng mga nilalang sa lugar namin. Kahit sino pa ang tanungin nyo sa lugar, basta yung lumad lang. Kinagabihan, nakikita ko ang tiyo na panay tingin sa akin. Marahil ay sinabi na ng tiya sa kanya na alam ko na aswang siya parang katulad lamang din ni tia. Nagdalawang isip akong lapitan. Hindi ko maiiwasang maasiwa. Ayos lang kumambabarang pero aswang. Nako, sa katagang aswang pa lang, nakakatakot na nga. Papano pa kaya kong makita ng personal? Akala ko noon ay hanggang pagsipat lamang sa akin ng tiyo. Matapos kong maasikaso ang hugasin, Lumabas ako ng bahay para buksan ang ilaw sa pasilyo patungo sa labasan ng lugar. May mga poste kasi na nakalagay at pagmamayari yun namin. Tanglaw ito buong magdamag sa paligid ng bahay. Pagkabukas ko ng ilaw, nakita ko ang tiyo na nakasandal sa isa sa mga poste doon. Nakatingin ito sa akin at kinawayan ako. Kinakabahan ako noon. Tinitingnan ko kung gaano kalayo ang bahay mula sa kinaroroonan ko. Gusto kong tumakbo pero hinawakan ako ni tiyo noon. Malumanay na pagkakahawak. Kung kaya naman ba nawala ang pagkatakot ko. Nakangiti siya. Tapos nang nasa harap ko na ito ay umupo ito sa lupa. Malinis ang inuupuan niya gawa ng may damo-damo doon. Ang sabi sa akin ng tiyo, sanayin ko na lamang umano ang sarili ko. Diretso niyang pinaliwanag na totoong aswang nga siya. Dapat daw siya na ang nagsabi bago pa maunahan ng tiya. Nang sa ganon ay lilinawan niya na mabuting aswang siya. Minsan na umano siyang nagparamdam sa akin nun. Tumadaan-daan sa paligid ng bodega. Katunayan ay nakita ko na nga umano dapat siya sa ganyong aswang. Nagtanong naman ako kung kailan yon. Ang sabi niya, dalawang buwan na umano ang nakalipas. Nagkausap pa daw kami pero hindi ko umano napapansin na aswang na siya noon. Inalala ko ang tagpong yon. Nasa likuran kami sa bandang koprahan. May lumang koprahan kasi doon. At maraming nagkalat na bunot. Nililigpit ko noon ang mga bunot dahil gagawing uling ang bao. Gabi, pero may ilaw naman. Lumapit nga sa akin ang tiyo at nagkausap kami dahil gusto niya niya akong magpahinga. Maghapon naman o kasi akong nagtatrabaho nun. Paano kayo naging aswang nun? Eh tao lang naman yung itsura nyo. Paano mo ako makikita ay eh, nakayuku ka? nga ako nun eh ginawa ko pang aswang yung sarili ko para ipakita sa'yo. Kaso hindi mo naman ako pinapansin. Sumunod ka lang sa mukahi ko pero hindi ka nakatingin sa akin. Gusto mo bang makita? Huwag kang matakot. Ipapakita ko lang naman para masanay ka. Wala naman akong gagawin sa'yo eh. Basta, huwag mo lang ipagsabi. nako magagalit yung tiya mo. Kilala mo pa naman yon. Tugo ni Tiyo. Nagdadalawang isip ako noon pero nakikita ko naman na seryoso at makatotohanan ang mukha niya. Sabi ko pa, kung dito lamang ba sa ko siya mag-aan yung aswang. Ang tugon niya, doon umano sa tinuro ng kanyang tiya kung saan siya madalas nakatambay tuwing gabi. Tumanggi ako buhat ng napakadilim doon. Ang sabi niya naman ay huwag daw katakutan ang dilim para lang din daw liwanag ito kung susumahin. Ang isip lamang ang tumatakot sa akin noon. Hindi ko alam sa mga sandaling yon na ang tiya Socorro pala ay nasa likuran. Kaya pala panaisipat si Tio Raul habang nagsasalita. Napapitlag ako noon nang magwika si Tia ng Sumama ka na Roberto. Akong bahala sa'yo. Oh, eto. Ito para makatiyak ang ligtas ka. Isuot mo to. Yan ay kung wala kang tiwala sa tiyo mo. Ako kasi may tiwala sa kanya. May inabot sa akin ng tiya na garapa. May tali ito na parang kwintas. May laman ito pero hindi ko alam kung ano yon. Basta nang mahawakan ko ay mainit-init. Dito ko napansin na bigla na lamang umatras ang tiyo nun. Sumimangot ang mukha at sinabing, Huwag ka namang magbiro ng ganyan sa koro. Papatayin mo ba ako? Ibalik mo sa kanya yan, Roberto. Magtiwala ka kasi sa akin. Dito ko naisip na pangonta yung binigay sa akin ng tiya. Tumatawa pang ang tiya at naglaka dito pabalik ng bahay. Sa mga sandaling yun ay nagkaroon ako ng konting lakas ng loob kung kaya naman pumayag ako kay tiyo. Pero hindi talaga may iwasan ang tumutulak sa isip ko. Natatakot talaga ako noon at nilalabanan ko lang. Sumunod ako kay Tio. May bitbit -bit pa siyang flashlight na nakatutok sa landas na tinataha ko. Doon pa lang, masasabi ko nang iniingatan ako ng Tiyo. Nang makarating kami sa Nara at ang sabi niya ay umakyat na daw ako. Sumimangot naman ang mukha ko at uwi ka ako pa. Sana ko dadani ang laki niyang naranayan. Tumawa si Tio Raul at tinutok niya ang flashlight sa gilid ng puno. Doon ko palang nalaman na may hagdan pala na kawayan doon. Napakamot ako noon sa ulo at kaagad akong pumanik. Nang makarating sa taas ay may mga maayos na na makakapitan ako. Tinulak ako ng tiyo at ang sabi ay umakyat pa umano ko. Napatingala ako na sa kung saan tumama ang flashlight. May parang treehouse sa itaas pa. Nakikita ko kasi ang hanay ng mga kawayan na tila ba sa higito. Gulat na gulat ako noon. Hindi naman kasi makikita ito sa baba. Talagang napakatago nito. Bagamat may kalakian yon pero nalukob naman ng mga sangat taon. Umakit ako at nang makarating ako sa itaas, ay namangha ako gawa ng nakabungad pala ito sa kabundukan na napakalawak. Madilim man sa mga sandaling yon, pero namimitwin naman ng mga maliliit na liwanag mula sa mga bahay. May riling sampapag na yon, pero walang bubungan. May unan pa at kaagad kong naisip na maganda bang pagpahingahan ng lugar na yon. Kaya pala gusto mo dito, Tiyo. Teka, nasubukan mo na bang mamalagi sa bahay na nasaan yung aswang ka? Tanong ko. Ang sabi naman ng Tiyo ay ni isang beses ay hindi siya nag-anyong aswang sa loob ng bahay. Masusunog umano siya dahil sa mga gamit ni Tia. Para bang sinadya ni Tiyo na ipatama ang ilaw ng flashlight sa kanyang mukha? At sa maniwala man kayo o sa hindi. Kamunti ka na kong malaglag nang makita ang nakakatakot na itsura nito. Napaatras ako nun. Mabuti na lamang at may railings. Mukhang pusa ang mukha ng tiyo. Kuminang pa ang mata dahil sa ilaw. Purong itim ang kanyang mga mata na may pintik na kulay puti. Nakangisi ito at kitang kita ko ang pantay at maliliit na ng ngipin pero matutulis nun yung kamay niya. Kulubot. Hindi naman mahaba ang kuko pero maiitim din yon. Ang sabi ni Tio Raul, binigla niyo na lang ang pagpapakita para hindi daw ako makapaghanda. Nang sa ganon ay walang tinsyong mangyayari. Gas-gas ng konti ang boses ng tiyuhin ko. Tapos ang paghinga niya ay parang baboy na humihilik. Tumabi pa sa akin si Tio Raul. Nakaupo at nakatanaw sa malayo. Habang ako naman ay hindi ko inaalis ang tingin sa kanya. Nakikita ko na hanggang batok ang buhok niya. Wari ba mga balahibo yon na humaba lang? Hindi ako mapanatag kung kaya nakiusap ako kay Tio na ibalik na sa normalang kanyang itsura. Pero iniba niya ang usapan nalaglag na ako dito. Unang beses kong malaglag sa buong buhay ko. Dahil yun sa tiya mo. Kung hindi mo alam, may mga kataga kasi na may buhay. Orasyon ang tawag dito. Satyang napakabisa. Napagdiskitan ako ng tiya mo habang nakatambay ako rito. Mabuti na lang at hindi ako napilay. Pinagtawanan pa ako ng lokong tiya mo Dagdag pa niya. Nasa unahan lamang ang bahay niya. Bali magkadikit lamang ang lupain nila ni Tia. Ang pamilya ni Tio at pamilya ni Tia ay malapit daw sa isa't isa. Magkababata silang dalawa. Alam daw nilang ang isa't isa noon paman ang magkakatuluyan. Ang magulang ni Tio Raul, utusan ng lola at lolo ko. Dagdag pa ng Tio. Ang lupain na kinatitirikan ng bahay nila ay pagmamayari din umano namin. Ibinigay lamang ito sa kanila para may mapagkakakitaan. Marami din kasi mga tanin na mangga. Ilang sandali pa, parang nasanay na lamang ako. Yun bang nakikipag-usap na ako sa normal na tao na walang kinaaasiwaan. Nakipagkwentuan ako kay Tio sa ganung anyo hanggang sa umabot sa punto na nakikipagbiruan na siya sa akin. Hanggang sa namalayan ko na lamang na ang kausap ko pala ay isang aswang. Natulala ako noon at napapailing. Napangisi at naisip na hindi pala nakakatakot. May sasabihin ako sa iyo. Atin natin lang ito ha. Nasabi kasi sa akin ni tiya mo na natuturuan kanya ng pambabarang. Huwag kang pumayag. Sabihin mo, gusto mong mamuhay ng normal. Nagtanong naman ako ng bakit. Ang sabi niya sa akin ay para daw akong nakatira sa impyerno kapag nagkaganon. Kakatakutan ako ng mga tao at iisiping halimaw ako. Mas halimaw pa ang mambabarang kesa sa aswang. Isa pa, hindi umano ako magkakaroon ng magandang buhay. Bagamat marangya pero hindi ko umano matatama ang sarap nun. Bagkos, puro na lamang problema at nakaabang pangbanta. Lalo't may kabangayan daw si Tia ngayon. Inutusan pa nga si Tio na patayin daw ang kapwa mamabarang. Hindi daw kasi ito mapatay-patay ng Tia. Gawa ng alam na alam na ng kalaban ang pangontra para sa kanya. Eh di ba mambabarang nga din yung kalaban? Papano kanya uutusan ni takot ka nga kay tiya, di ba? Takot ka sa mga gamit niya. Walang pinag yun kung pupuntan mo yung nakabangayan niya. Tanong ko pa na para bang ang dami ko nang alam kahit wala naman. Tumawa si Tio. Tama naman umano ko. Kaya nga tumanggi si Tio dahil ikamatay niya pa ito. Iginiit pa umano ng tiya koro na palalakasin niya ang katawang aswang ni Tio pero hindi pa rin pumayag si Tio nun. Bahala na umano basta hindi siya papayag. Habang nag-uusap kami ay bigla na lamang sumimangot ang kanyang muka. Bumalikwas ang Tio at kaagad tumayo. Tumaliko dito na waribay na katoon ang atensyon sa bahay. Hanggang sa maya-maya pa, Umuwi tayo ng bahay. Bilisan mo, mauna kang bumaba. Kahit nagtatakay bumaba na lang ako. Pagkatapos kong makababa ay nagulat ako noon. Papano ba naman kasi? Si Tio ay nasa gilid ko na. Hindi ko alam kung saan dumaan. Hindi ko naman siya nakitang sumunod sa akin noon. Basta bigla na lamang itong sumulpot sa aking tagiliran tapos ay hinablot ang aking kamay at tumakbo pa uwi. Nasaan yung tao na ang tiyo? Hindi nagsasalita hanggang sa makarating kami sa bahay. Nakita ko si Tia Solidad kasama pa nito ang kanyang asawa na si Tio Gascon. Nakita ko din si Kuya Manuel Nasa sa muebles ito. Nakatirik ang mga mata. Dali-dali akong lumapit. Yung paglapit ko, yun ang siyang pagtigil ng hininga at pagpikit ng mga mata ni Kuya Manuel. umalingaw sa loob ng bahay ang pag-iyak ng mag-asawang Tia Solida at Tio Gascon. Habang ang Tia Socorro ko naman ay nasa loob ng silid. Bukas ang pinto at nakita kong nakadapa ito sa may sahig habang nakataoba napapaligiran ng mga kandilang kulay-itim at may mga binibigkas na salita nun. Sabi ng Tiyo Raul, nakikipagpatayan na si Tia Socorro. Nagtanong naman ako sa papanong paraan. Barang sa barang, Roberto. Dito ka, dali! Lumayo ka sa pinsan mo. Diyan sa katawan niya pinapadaan ng barang. Kaagad naman akong umatras. Maya-maya pa ay lumayo na rin si Tia Soledad at Tio Gascón. Nasa gilid ako noon ng pinto sa kusina. Nakahawak sa akin ang Tio Raul. Mga dalawang minuto siguro ay lumabas ang Tia Socorro. Tapos isa-isang kinuha ang mga garapon. Binato ito sa sahig sa tabi mismo ng labi ni Kuya Manuel. Nanlalaki ang mga mata ko sa kilabot noon. Yung mga insekto ay nagpulasan sa sahig. Tiring-diri ko noon hanggang sa bigla na lamang yung nag sa muebles. Wari bang may sariling pag-iisip lahat. Yung bulati ay kitang-kita ko ang pagsasayaw nito habang papaakyat noon. Lahat ng mga insekto niyon pumasok sa bibig at ilong ng kuya Manuel. Tinakpan ng tiyo ko ang aking mga mata pero inalis ko yon. Dahil gusto kong masilayan lahat kahit nakakakilabot at nakakadiri. Nang na ang mga insekto, dito ay may mga sinambit na salita ang tiya. Pero iba ang boses na lumalabas sa bibig niya. Wari bang nanggagaling yon sa ilalim ng lupa? Tunog kulob at gasgas. -gas. Maliban pa diyan, hindi boses babae, kundi boses ng lalaki. Nakaangat ang isang kamay habang ang isa naman ay kumukumpas at bato ng kung ano kahit na wala naman akong nakikita noon. Ilang saglit lang ay dinampi ng tiya ang kanyang palad sa mga mata ni Kuya Manuel. Yun bang parang tinakpan? Ubusan yung gusto nyo? Sige, Ubusan tayo. Pero mauuna muna kayo. Wika ni Tia Socorro. Matapos makapagsalita ng Tia, narinig ko na lamang si Tio na sumasambit sa ama. Kahit paman kampon ng dilim ito. Diyos ko po, huwag namang ubusan. Parang damay na ako dyan eh. Solidad, Gascon. Labas kayo ng bahay. Baka tamaan kayo ng paghantay ng kalaban kaagad namang lumabas ang mag-asawa. Sa kusina ito dumaan na kung saan naroroon kami ng tiyo. Ilang saglit lang, bigla na lang natumba sa sahig ang tiya. Matapos noon na hindi na ito bumangon pa na siya namang labis naming ikinagulat. Napasigaw pa si Tia Solidad. Natamaan umano si Tia sukoro pero nakapatay ng tatlo bago mangyari yon. Kagad namang lumapit si Tio Raul. Lumapit na rin ako. Hanggang sa bigla na lamang umatungal sa pag si Tio. Narinig kong nagsalita si Tia. Sinisigurado niya lamang o ang kaligtasan namin. Pinatay niya o manuang tatlo. Pero nakapagbato pa ng palipad hangin kahit naghihingalo na. Binanggit ni Tia Naalagaan ako umano ni Tiyo ng mabuti. Pangkitil umano ang tumama sa kanya. Hindi ko man alam ang mga sinasabi ni tiya pero nakakatiyak ako nga na mamaalam na ito. Ilang saglit lang, pumikit na ang mga mata niya. Humagulgol ng iyak si Tiyo. Namatay si Tia Sir Seth. Ayon sa tiyo ko ay barang ang ginamit ng tiya. Pero ang binato sa kanya, kulam na may halong barang at palipad hangin. Sobrang lakas daw nun kahit malayo. Tatama at tatama ang orasyon. Ganon din naman ang ginawa ng tiya. Tumama din. Dalawa ang napatay sa pamilya namin. Tatlo sa kalaban. Hindi ko alam kung sinong kalaban ba ang mga ito. Walang binanggit sa akin ng tiyo. Isa lang ang masasabi ko. Ganun pala ang makikita sa isang kumbate. Sa barang kontra barang. Kaya nasabi ko na ibang iba ang kwento ko. Walang powers powers, walang extra effect. Nakatayo lamang at sabit lang ng mga ginamit. Kasama ng mga insektong nakakakilabot nun. Hindi na bumalik pa ang mga insekto. Dagdag ng tiyo. Kasama umano ito sa pagkamatay ng tiya. Pagkatapos ng libing, yun din ang pagtatapos ng bangayan. Wala na kalaban eh. Ubus na. Tatlo lamang umano yon pero isang pamilya. Naisip ko nga na baka isang anak at mag-asawa nun. Siguro sa susunod na kwento, Patungkol naman sa amin ang tiyo ko. Magmula nang pumanaw ang tiya ko, napapatingin na lamang ako sa kanyang garapon. Wala na rin mga laman yon.